Okay, so for today, we'll be discussing Thevenin's Theorem. Or you can call it Thevenin kung gusto nyo. So, let's say we have this linear circuit dito sa left side ng points A and B. Tapos, meron tayo ditong RL. RL is just the load resistance. So, ito, pwede itong mag-iba-iba ng value. Okay? Sabi ni Thevenin's Theorem, pwede mo raw i-express ang isang complicated or any linear circuit in terms of a singular voltage called VTH. Tapos, may nakaseries tayong resistance and ito yung equivalent resistance ng linear circuit na ito called RTH. So, VTH is Thevenin voltage, tapos yung RTH is Thevenin resistance. So yun yung Thevenin's theorem. Pwede natin express again ang isang linear circuit in a simpler circuit involving only a voltage source VTH, tapos nakaseries sa kanya si Thevenin resistance. So, yung VTH or Thevenin voltage, siya yung open circuit voltage at points A and B. So, let's try by having an example. Let's try solving. So, dito, sa example natin, we have 32 volts na independent source. Tapos, we have 2 amperes independent current source. Tapos, 4 ohms, 12 ohms, 1 ohm. So, ang kailangan natin kunin ay ano ang RTH at saka VTH. So, express natin itong circuit na ito in a simpler circuit involving only one voltage source na equivalent niya yung kabuuan niyan, and may nakaseries sa kanyang resistor called RTH. So, yung RTH naman yung equivalent resistance ng lahat ng resistors na nandito at points A and B. So, let's solve first yung RTH. So, RTH. Solve muna natin kung yung RTH. So, sa RTH, kailangan i-turn off natin, turn off all independent sources. Independent sources. So, kung turn off natin lahat ng independent sources, so, meron tayo ditong 32 volts. So, ano yung equivalent circuit niyan? Kapag 32 volts, so voltage source yan, kaya pag yan ay naka-turn off, siya ay shorted. Then, 4 ohms, 12 ohms, i-redraw natin yan kasi wala tayong independent sources dito sa pagsosolve ng RTH. Di ba ganun pag nagsosolve ng equivalent resistance, dapat turned off lahat ng mga sources. So, next, meron pa tayong isa pang independent source, yung ating 2 amperes. So, kapag current source naka-open, so, pag turn off, open siya. Ayan. Then, yung 1 ohm. So, ano daw ang mame-measure natin ditong resistance sa points A and B? So, kunwari, meron kayong probe, lagay nyo dyan, probe. Ano yung masusukat nyong resistance? So, ano yan? Meron tayong 4 ohms. Ito yung 4 ohms. Dalawang paa nakakabit kay 12 ohms. Dalawang paa nakakabit kay 12 ohms. They are in parallel. Parallel ang 4 at 12. Tapos, pag nakuha na natin yung equivalent resistance niyan, siya ay naka-series na dito sa 1 ohm. Diba? So, RTH ay equal sa ito muna, parallel 4 times 12 over 4 plus 12. Itong paraan na to, applicable lang sa mga resistances in parallel na dadalawa lang. So, kapag more than 2, hindi pwede yung gamitin. Plus 1, kasi 1 ohm. Series na sila. Kunin natin yung equivalent na resistance nitong dalawang to nakaparallel, i-add natin yung natitirang nakaseries. Di ba pagka nakuha natin yung equivalent nito, isa na lang siyang resistor.
Tapos, yung resistor na yon naka-series na dito. So, compute. So, 4 times 12 over 4 plus 12 plus 1, di 4 na. So, 4 ohms. So, ang ating Thevenin resistance ay 4 ohms. So, ito yung equivalent resistance ng buong circuit na to. So, ito lang yun, 4 ohms. Kunin naman natin yung Thevenin voltage. So, yung Thevenin voltage ay dapat naka-turn on na ulit yung mga voltage sources and current sources natin na independent. So, balik lang natin, 32 volts, tapos meron ditong 4 ohms, 12 ohms, tapos 2 amps, 1 ohm, A, B, yan, 1 ohm, 2 amps, ito ay 12 ohms, 4 ohms, 32 volts, yan. So, maraming way para ma-solve natin yung open circuit voltage dito. Open circuit voltage meaning open. So, this point A and point B, hindi sila connected, di ba? Hindi sila shorted. So, dito tayo magsusukat ng voltage VTH. So, pwede natin gamitin dito ay, pwede tayong mag-mesh analysis. So, kung mag-mesh analysis tayo, kunin natin ito. So, para makakuha tayo ng voltage dito, pwede tayong kumuha ng voltage dito. So, remember, pag nag-mesh analysis tayo, ito yung I1, ito yung I2. Dito, wala tayong magagawang loop kasi hindi konektado to. Kaya, wala itong kuryente. So, itong 1 ohm, is as if na wala siya dyan. Kasi, wala namang current na mag-flow dito, wala siyang voltage drop. So, later, parang dito lang din yung pagsusukat natin ng VTH. Again, walang mag-flow ng current dito kasi open ito. So, laglag. So, dito lang tayo. So, mesh 1. Sa mesh 1, so, voltage dito sa kabila, 32 equal to 4 plus 12 I1 minus I2. Yung I2, 12 times I2. So, 32, 4 plus 12, 16 I1 minus 12 I2. So, ito, pwede pa nating pababain. So, divide natin by 4. So, ito ay magiging 8 divided by 4. Tapos ito, divided by 4, 3 I2. So, ito yung una nating equation. So, sa mesh 2, so, kung makikita nyo sa mesh 2, itong mesh 2, diba, meron tayong current source. So, kung meron kang current source, diba, magfo-fall yan under case 1. So, since case 1, so, paano ulit pag case 1? Meron kang current source na tatamaan ay isang mesh. O, isang mesh lang. So, since case 1, ang ating I2 ay automatically yung equal na siya dun sa ating current source. Kaya lang, since opposing yung kanilang current direction, itong I2 ay papunta dito, yung sinet natin. Tapos, yung actual na direction ng ating current source is opposite. So, ito pag ganon, ito pag ganyan. Therefore, negative 2 amps. Okay?
Kasi, opposing siya dun sa current flow ng I2. Kaya, negative 2 amperes. So, next, alam na natin yung I2. Kailangan lang natin I1. I-substitute na natin. Substitute I2 in equation 1. So 8 is equal to 4 times I1 minus 3 times negative 2. So, ito, 6, 4 I1, 8. Transpose natin sa kabila. So, we have 8 minus 6 equal to 4 I1. 2 is equal to 4 I1. And then, so, I1 is equal to 0.5 amps. Okay. Ngayon, hindi pa dyan nagtatapos ang ating sinusolve. Kasi, itong I1 and I2, kailangan lang natin yan para makuha yung Thevenin voltage. So, paano natin makukuha yung Thevenin voltage? So, di ba, magtatap tayo in parallel dito sa points A and B. Since wala itong voltage drop, so, usog tayo dito. Tapos, hindi pa rin pwede, may current source dito. So, dito, nakaparallel yan dito, di ba? Sa points A and B na yan. So, voltage across 12 ohms. So, ang VTH ay 12 times, ano kaya yung current na nagfo-flow? Dalawa. We have I1 and I2. Since yung current direction ni I1 ay mula dito, pag ganun, so it follows yung higher potential, lower potential na ng VTH. So, siya yung positive. Tapos, ito ay contradicting. Papunta dito, mula dito, papunta dito yung current flow niya. So, si I2 yung negative. Kasi yung ating VTH ay, ito yung positive, ito yung negative. Ang current flow niyan ay from higher potential going lower potential, di ba? So, it follows yung, itong I1, it follows the direction para sa VTH. Tapos, itong I2, contradicting. Kasi, pag ano naman siya. Diba? Pag ganun eh. So, ito yun eh. Ito yung VTH na equivalent din. So, we have 12 times 0.5 minus 2. So, ilan yan? VTH ay equal sa, so, sige, calculate natin. Calculate 12 times 2.5. So, we have 30 volts. So, 30 volts yung ating VTH. So, ang equivalent nating circuit ay, ito yung 30 volts. May nakaseries tayong 4 ohms. 30 volts. So, ito yung VTH. Ito yung RTH. Okay. Okay. So, that ends our discussion for Thevenin's theorem.